Tayo sa mga. Masama niyo yan. Masama. Ano yan? Ano kami dito? Ayun kita doon. Oo. Magdiri. Ako magdiri pa yan. Oo. Single. Single na rin dito mingle. Tapos nagbagat kami sa pinsan ko sa Sorsogon. Single ba na hayo nag-iinom ba? Pinsan mo? Oo. Tadamgal yan. Sabi natin, balita ako, single ka. Baga nakasabay na kita doon. Sabi sa nang hay, pag diriwang tayaw, bubo kami di gabi. Kali mga tinasit. Makakagulong kami. Mano kami? Mama ko. Diin. Ano sa pagbini? Si Gani. Siya ka pag si Gisig. Si Binay. Si Binay. Hininin. Kapag dito, kay maano ako. Oo. Ay. Hello guys, dito kami. Hello, baga. Oo, ang gusto gaway. Oo nga. May magupod. Hi, H1979. Hello. Gawin mo sa impulso kang kanina. Ha? Karen? Kagayad to. Aga ba gayad to? Thank you for the likes. This one. Hello. Happy New Year. Thank you for the likes. Hi, Hops Enjoy Outdoors. Hello. Kabianes. So tell me where the world start. How are you? I'm fine. How about you? Why does it hurt me so? I'm doing fine too. That's great.
Happy New Year. Mark. Hi, Mom. Are you happy? No choice. Ch ch. Haya. Haya. Ch. Ch. Hi. You always had a choice. Nagkarari ko sa bulusan. Sa bulusan. Ay, ano lang, ano lang, Ay, Double tap. Thank you, Martin. You are beautiful. Thank you, Eric Thomas. Thank you, Michael. Earls. Nick. Hello. mana? Dako pa po yung bulang. Maybe my dad someday. Thank you so much for the likes. Ano ko pa po yung likod mo kay tulungan ka sa likod mo. Ramir Boko. Beautiful. Thank you. Tanong ilan lang din sa likod mo pa kayo. Baruin ko siya. Ubo-ubo pa yan. Tanong ilan lang. Correct po ang Happy New Year. Like and subscribe. Thank you. Happy New Year. Happy New Year, ate ganda. Hi, Joro. Natawa ichika. Double top screen, guys. Thank you for putting on. Thank you so much. So, maybe my life. Nga nga papakan. Sasaksak ng bibig para
like and subscribe. Thank you so much. Happy New Year. Hello, Martin. Have a great and prosperous 26, everyone. Thank you so much. Correct. Have a great and prosperous 26, everyone. Thank you. Thank you, my PM. My baby fans.
Thank you so much. Hi, Biglan. Hello, good New Year. Salamat, Biglan. Happy New Year. Thank you so much. Please tell me where to start, 'cause it's breaking my heart. Maybe my love will come back sometime. Only think it's maybe a hope to come in place. Oh, will. Tita, sabi ko ito pinakaon mo. Yan, pinakaon mo. Ubas, daghan ubas sa iyo. Tita, yan. Apple, may ang baga ka mo sa Paper? apple. Paper? Very beautiful woman. Thank you, Ivan. Tatapos na yun, right? Milk chocolate. Right, so... Tita, pwede niya, di kaonan mo. Di pa. Di pa, baby. Di pa. Tita, tayo. Dapat Tita. ano so? Hindi to sa wala mo rin sa Wala man. Sa Kaya, Tita.
Maybe my love will come down. Maybe my love will come down. Twenty-one people in the house. Hi. 14 people. 14 likes. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Happy Nasai. Thank you someone who sending the heart. To do someone funny face. Mukhang mukha. So funny. How are you doing today? Doing live. How are you doing? Doing well. Thank you so someone sending the heart. I heart you. Ay, tumigil na ang tumawa. Tumigil. Oh, yeah. Ay, tumawa pa. Napagod ba? No, never been married. Ang dahilan kaya nang sila ginamit ay Ay, nadidiyan ano. pag napatay na natin ang mga mag-aaral, isusunod na natin si Search. Buntong ko. Luto. Ay, nagaan ba ito? Kaya paano tayo nila? Madulong hindi sa house. Ito kita pagwat baboy. Ito ko pa na ako.
Kadakusan orange. Ita orange yan, eh, oh. Hala, kadako. Pupufolio, nagdudukot, nagdudukot. Follow, follow,
Naura iso. Dami maliit na orange. Tiglo. Yan, orange.
golden. Busy. Malam kami. Kaya ito dito na. Ano na sa balay spaghetti ng pancit kaya niya ito pa uli. Sa balay ko Hello! Ulit, kasi ito yun. Hindi ka makaintindi. Ano ko yung pinasabihan? Hindi ka talaga nakaintindi, ha? Ayan mo na nga ito dito sa Hi.
Kaya makatapit dito karaan. Para. Take out mo, ano? Ano, Tantoy? Tantoy! Karen! Kanahay na ito na ano. Hi, Sheryl. Glad for asking me to visit your channel. I think I enjoy watching it. Hi. Hi, Mike. How are you, Mike? Happy New Year, Mike. Ikatawa mo sa diyo. Happy New Year's to you and your whole family. Thank you so much. Tomato red.
Thank you, Sir Mike. Oh, paano? Ay, Tantay! Tantay! Ito hagaan, Tantay! Hindi mo ba may pilat pa ka ba dito? Ayan. Okay. Kaya din na ba nabutang mo doon? Kada yan. Hey, Sleephead, hi. Did you and your family have good time celebrating, right? And ate plenty of food? Yes. Not plenty, just enough the food. We have no lechon. Sir Fred have lechon. We have no lechon. We can't afford the lechon. Wala man kinapira. Tantay! Did I hear my name? Yeah. Hi, Sir Fred. Baby? Spaghetti. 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 Anong rip? Huwag na mag-rip. Papa na spaghetti. You want spaghetti? No. Ano? Ano ko nalabutan? Nanghihiro na rin. Wala ka dyan. Ay, hi, Fred. You sneaky devil. I just happened to jump. Hey, Mike. Hi, Sir Fred. Thank you for joining, Mike. Thank you.
Fred. Sheryl wants my lechon. Yeah, I love lechon. I like lechon. Fred, I just come on about 5 to 10 minutes ago. Lechon. Is that ice cream? No, it's fruit salad. Bocol salad. It's a bocol salad. Hi, Golden. Hi, Yvonne. Cheryl will have to ask Cheryl for some. Yeah. Hi, Sunshine. How are you? Hi, Ali. You want spaghetti? Napatite. Wag mo nang babagitin ng babang. No need to say that. The brown you put in the jar. The brown I put in the jar. The brown I put in the jar. Here. You want spaghetti? No, not spaghetti. But this is fruit salad. Not ice cream. Fruit salad. You like spaghetti, Baba? No. Wag mo na babanggitin, Baba. Wala na ata eh. Baba? Yes. Here. You. That look like it was This is not butter. This is a peanut butter. Peanut butter. Not ice cream. Peanut butter. Yeah. Big? Oh yes, the pig crying. No, the pig. Can't bring up.
Must be feeding the pigs fine. Yeah, Mike. Yes, peanut butter. Yes, Mike. I'm going to send you a message. And she dancing again after she wake up. Yeah. Yes, I dance. Money feeding pigs. Yes, I'll always dance. Know my name. Sino kayo ng beauty din? May mga gagandang dilag. Just my nails. Hello. Chismosa ka. Kita ilang fiesta. I'm Hermes. Hello po. Nice to meet you too, Golden. Ano yung natin yung buko salad? Ay, fruit. Fruit. Fruit salad daw. Para halo na buko? Hindi ko lang alam. Hindi ko pa naimod. Ay, may yun. Okay na ako. Dinali ya. Sarap? Waman yun. Nadaan doon. Di din sarap ko na nakamutan? Diri Ma. maniking. Ay, diba? Kaya baga frozen. Tayo ko dati na. Hey, baby, my love. Do you think that like it is good to say it? Really good, yeah. Nice to meet you. Yes, they are beautiful, like me. We are beautiful. Tinaas talaga yung bandera ng sarili mo. Di talaga mapadaan. Ano daw? Nata ka nagluluto pa ako dito. Mag-ayo. Nagluluto pa si mami ko sa masarap. Ano sa daan? Ay, mas manggihapon ba ba, ma?
Daan na ni Ben. Ang lumpia. Kain ko dyan, lumpia meron pa? Wala, dinala ni Kuya mo, Ben. Masusumo pa ni. Oh. Ari ko. Duwalangan na nakaungkusad to. Nalumpia ay bagaan makapaano. Hello, well, Ah, with chula. ha? Pili, ali na lang din na Wait, Hemel, is she question before I see something? Wait. Hey, oh, is she question before I see something? I see something? Is that why you got stomach abs? Stomach abs? No, stomach abs. Pero sa rin to, okay, wait. Harvest. Kita. I'm 21. I'm 21 years old. Yes. Good morning, Mama Isa. Thank you po, Golden. Give mo kay Mama. Ano to? Black. Baby, malo. Blackberries? Oo. Ay, blackberries ba yan? Blackberries o black bread? Oh, yung grapes. May liso lang. May liso, baby yun. May liso. Tanggal mo kay Mama. Grabe ka. Gusto ko grapes sa Ano ano lang na lang. kay Mama? Ang liso. Tanggal mo. Aliso! Aliso! Yes, nasa Pinas po kami. Hello, who are you? Who are you daw, Ila? War daw. Tuchila. Shout out naman ng engineering namin dito sa Cattle Farm. Kay Chino Paco. Chino Paco from Maybe Yun. malap. Kimbing. Indo. Kimbing. Baby, malo. Kimbing. Maybe malap. Kimbing. Cattle Farm. Only heaven. Cute. Kyoto, Japan. Hello, who are you in the black and white shirt? Hello, dami pa ako. Gusto nila yung mga aeroplane. Tinatanong nila lahat. Sabi na, simbaga na yan. Simbaga daw, Ila. Wala mo tagal ka. Hello, baby. Natatakot ako basahin yung mahaba. Shot. Kasi baka sa... Oo, kaya nga. Ay, ayaw na yun. Kaya pero may nagpapashot ko ang chino pa ako. Ayaw na yun. In the black and white. Nasa You Japan. her niece too. Hello, baby. Nasa Japan po ako. Ayun na yung pag-ano. His name is Ella Mae. Ella Mae. Ayun na. Kulog ang saan ni Papay. Sige. Sige, Papay. Jila! Ate, bigyan mo magpapapay spaghetti.
Ano ate? Si Gina. Sa lesson ng nuevo. Ito. Yes, monetize na ako. Just send if you want sending the gift. You can send my PayPal on my PayPal. Thank you po. Benida, meron kayo. Are you? Army? Sheryl? Congratulations. Not yet. Or Apple Pay. PayPal. PayPal. No Apple Pay. My God. I'm not rich, you know. Aren. Dari may ang bawas siya sa repolyo, may repolyo. Nakadali ka? Kaya gusto ko mainit ako. Sino ang naghatag? Dili pa magpano sa spaghetti? Nagkuruli na mga bata. Naguli na? Daghap ito ang dara. Dara. Benta kayo kami dito. Kaya nga ni. Inapot ni mamay ko nanan ka. No, spaghetti man ta na nag rice cake si manay ta. Spaghetti ang kaunan na dito. Oo, na nag rice cake. Hey, Jar. Magbibigay daw si Sir Chino. Sige, you can send on my PayPal. Don't hesitate to send the gifts. Thank you. Oo. Bye. Mama! Hey, cuteness. Ang ganda. And link your bio, yeah. Unlike girl and babe. Yes, it's beautiful. Joseph Morvelli. Joseph. Maybe my love can bang. Oh, sino lang? Bata pa lang ako. I like girl and grand. You are a real friend, you know. Nagsabi dito, I like naka-pink kung sabi mo yung golden. I like naka-green. Barkada nga kita, you are my real friend, golden. Ayaw mo ako mapahiya. Thank you so much. Want her name in it. Yes, maganda. She's so maganda. Wait, what did you say? All I got is friends. Yes, who is she? She is. Girl in pink. Hello. Okay, mo na. Hello, Ella Cruz. Ay, Ella Santos pala. Ella Santos said hi. Hello, Joseph. Show your belly. Show your belly daw.
Show my belly, wait. Saan nagsabi? Hello. Can I show your belly? Nasa taas. Okay, I will show your belly. Send the gift. I will show my belly. No problem. Just send the gift. Girl in pink is a teenager. She's 21 years old. Not teenager. Already 21 years old. We want girl in pink so far. Bakit nalubat ka na? Lubat ka na? Diba? It's the life. Okay. Chocolate. I don't. Show your cute belly. That's fast. Oh, we're fine. We're fine here. No honey, no money. No money, no money. Bala. Baliktad, no money, no money. Pagalitan tayo si Tito ha. Sabi ang boy. Boy. Yes, no money, no honey. Very pleased. Good smile. Jadi pala kami sa pila. Pila ha, paghati ni Ash, jadi kasi nagawa. May malos pa kung ako. Mali ako nakapisan sa mga gata mo. Oo, ano kayo gusto ko sa Sa niwala ko sa ano, Panginoon ang magano. Basta Panginoon ka lang. Sabi baga, pag pinasunod mo ang Panginoon sa buhay mo, kaya mo hampangon. Maski na ka bubuat. Kaya mo darahon. Malamig versus kape. Malamig versus kape. Sarap. Kulang sa gatas. Okay lang. Pero yun napatong. Hindi na patong. Ang saro. Biglang tulo. Naman yun napatong. Sasamod sa kito. Ganyan pa ako na dito.
Mabagaan sabi niya. Sa pangingin. Sa pangingin. Sa pangingin ka. Tingnan mo sa Instagram. Pag minsan ba ka nakakalipas, sinaw anak ko ay ha? Aray, kasi lang. Tapos, ay, yan, nagpapit sila. I'm just eating peanut butter. I'm eating pancit. Mark. Hi, Mark. Happy New Year po. Pakain nga po ng punta ako dyan. Sige. Ang bilis ah. This is Thomas from Malawi. Happy New Year. Hi. Happy New Year, Thomas. But your actions are kind of crazy. Okay, fine, whatsoever. Hi, Tony. Thank you for the like. Really, do you like? Yeah. Hello, darling. We like all people.
Kay. Mainit pa. Punta ko na, Kay. Okay. Nakalamot ako. Sunod. Ano daw? Ha? Ha? Tawag ka? Tawag ko na siya. Ako na lang kan diyan ang pili ka na. Ano kayo nagluto sa manikin lang? Ito. Ano ba ba yung tokwa? Ha? Pwede ako sa Stabila. Ha? Pwede ako sa Perate. Talagang malalaki. Nilagan ko na doon. Ha? Nilagan ko na doon. Ay. Nilagan ko na doon. Naiwan si Mama kami na rin. Luway ha? Luway! Pato na! Yan, di pa nakadiretso. Mama! Mama! Basta na din. Somebody here. Uy! Apa, guna ko yung Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Ang sinila sa ako, kita. Sa iyo. Ako? Kaya 7. Ito 7 ang size. Bulog ba? Bulog. Tagal ko lang hindi. Diba yan? Hello, Nano. Raymart Gomez. Bawal dito ang manyakes. Ate pa, ayuan man ako rin. Ay, kuha na. Ayaw nga yan na. Ayaw na ako na. Abot lang ko na ano. Bagang ko lang nga sa data. Ano, kadat na? Ano ko dato? Ay, ma. Amot ko na okay man yan. Okay yun. Basta may gata. Hindi ang ganda ka ng gata. Ay, di para sa ilalim ate. Harang-harang. Bawal si Papay? Ay, di rin ang ganda siya maharang. Ano yung ito? Basa-basa? Stop. Hindi ka sa wala kami sila sa sige. Sinasin? Ay, ma. Don't watch the main story. Ay. The man said, Graham, ano, Oh my God, I can't explain. Ay, Magrian! Karat pa. Magrian!
Ah. Baka sa dito ka. Ma, ano yan? Tuwag kita, suka na naman oo. Sirakuan, ma. Tita mami pa. Para mag-ayo ako dito. Yan. Okay man. Ama ka sa ako sa mama nang nika. Oh, para mo na. Diba? Ubit ko kami yan eh. Naggawa ako maniking dito. Isunod ni Papay. Ito na, naggawa na ako. Sira pa lang na duwa. Ayos man. Ang buwan ko. Ay, siyempre. Narong na isunod na. Baboy. Ah, Baboy. Tukpat babo. Linis ako lang. Tapos ko sin pang pakulay na di na tayo. Ano ka man? Mga simple yung ano ko. Naramang nga mo ko dati niyo. Daton. Nasa ko sa ito ba na ako doon tama na rin. oo. Ito nito. Sin, sa may ice creaman yun? Ito ko sa taas, mama diapo. Ko konta ako mo daton. Grabe na ako data, frozen na frozen. Ay, pinagbubuo ko na. Grabe na. Maruki yun. Ay. Sulit ka makalagay natin. Pagduklat. O kasana, ang kutsilyo ko nga yung pagano'n. Ay, ito ko. Gabi. Hindi ko maluk. Pangos. Dali na. Ay, nakapakul yan. Napangos. Ay, Ito nga nilutang niya rin sa ang saka ang baga kauna. Inuli. Itong sa bugas. Hindi tala. trot na. Mo ko sa yung panos na. Ay, adik sa diya. Untiro may yun sin. Ay, Kuha. ang kinuha dali Ay, nga kinuha dili. niya. Pwede man kinahon. Kauna. Hindi kuha papa. Pagka-break ko magwa ko bugas, ganito. Ang signa ko niya. Sumada yun ni mama, kisabi ilaw pa. Hello pa yun? Ano ako eh, boss? Pagka-break ko hilaw. Yung na ulit ni mama. Nagpapabayaan mo pagkabi. Kunuha siya sin orange. Ilagay mo lang doon, mami. Hindi yung nagigitan. Mahal sino? Maharang. Orange ka ba yun? Maharang. Kara, bang Para dili sa kong sili. Kaya nagluloyos na ito binakal niya uli na sili. Ano? Saraman. Happy man. Di ako sa itong... Pag una ko, inubos ang lumpia. May kami yan. Ang dagat. Puro ba ng mga iskame? Magabi baga, mabudot ko ni sir sa ito. Mabibit ko, marikulag ka, wala di si Jerome. Kulang ang tropa. Yummy. Bibi. At ito nagsimba ang duwa. Masya yan ito. Ito? Gala. Hmm? Gala. Parang mukay. Nice move. Happy New Year, Ginisig, busy.
Sini. Sili naman. Ay, kaunta. Like, subscribe, and share. Di ba magmahang kita kagabi? Turo kung sa papay mas kinaya magtugbo kung sa luwas. Turo. Shells, birthday. Thank you. Thank you. Mahal na kamahalan. Trying to enjoy the day, yes. Enjoy the day. Nakabo na yan. Ano naman, anong lolo ko? Hindi gusto na lang para takot lang. Gawin, pagla. Ito po ako. Bawal. Bensin, pagpapagyo sa city. Ano naman? Ako na. Kaya mo. Pero pinakawang, kami lang. No money, no honey. Yes, no money, no honey. Bye. Dapat ano kayo,